God! So ngayon po mag-workout ako! Kaya go! Sabihan niyo ako mag-workout! Naka-outfit po ako ngayon. Yan. Yan, bongga-bongga. Kasama ko aso ko. Yan. Yung pangalan niyo po ay Papi. Oh my God! Manda sa akin, shout out ako sa mga nagbabash sa akin, ah. Sabi nila sa akin, taba na daw ako. Try ko sa inyo, ewan ko sa inyo pag hindi kayo gumanda. Kahit taba kayo o payat, ewan ko sa inyo. Baka mag-workout dito. Hashtag kayo sa akin, eh. Ayan. Yan, oh. May kasama ako, driver ko. Ayan. Hi po sa lahat. Susamahan niyo po ako mag-workout! Kaya go! Samahan niyo ako, guys. So, mag-workout ako. Ano kayong camera ko sabi? Tama ka naman, oh. May pasya. Ano yung camera ko? Hi guys! So ngayon po, gagamitin po natin ang gulong na ito para mag-workout ako. Ayun, ma. Yan! Hindi mo kita lagi din. 嘎的？今儿啊这么勤快呢，那晚上垃圾不都我倒吗？ Murong ko. 啊，那就 Ganda tayo para mag-workout! Ayan. eh，嘎 Hashtag finish na po kami. So here we are! Tara! 那 那个我帮忙叫那个垃圾桶里扔过来找的。啊找爆糖呢？啊，那你找吧。 Ayan. O, diba? Ayaw, di ba? Ang biset! Ewan ko. Diyos ko. Sakit ng... Pero, continue. Ayan. Pati ka. Nahingal ako, guys. Thank you for watching, guys. So, I hope na gusto ba niyo po yung mga videos ko. So, kung bago lang po kayo sa YouTube channel ko, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para parati po kayong updated sa aking mga videos. Bye!